Hello mga kajukans. Mga kasilip ha. Ay mga kasilip pala. If you wanna ride. Suplada ito ah. Oh. Tara, tanda lang kami. Oh, gagawa mo na ako. Ha? Hindi na pre. Ano na natin doon. Good, Jake, good. Dali mo pala Aja mo pinakot din eh.
Pangili, makoy poste. Google! Barinig kita sa mukha eh! Tara, Tignan mo ah. Lalo. Mali. Gago! Wah, bawal. Kapag-test mo rin. Tasmi, boss. Bago makabawal.